ruin, I don't even know when we became this way. You're acting so different than. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Chin2 ang buhay mo. Kung bago kayo sa aking channel at hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe na to my channel and click the notification bell para update kayo sa mga susunod kong vlog. Magluluto tayo ng Pansit Canton, pero elelevel up natin yun. Dalawang flavor po ang ating gagamitin, yung calamansi flavor at yung chili mansi, para maghalo yung anghang tsaka yung may kalamansi. Gagamit po tayo ng chicken breast, konti lang siya kasi pansahog lang naman. Tapos ayan po sibuyas, bawang at repolyo para po magkakulay ang ating Pansit Canton. At gagamit din pala tayo ng Mamacita's Oyster Sauce. So, mainit na ang ating kawali. Lagyan na natin ng mantika. Yung gagamitin ko pala guys na mantika, damit na to. Pero isang beses pa lang naman, kaya pwede pa to. Pwede pa naman siya, oh. Malinaw pa, kita niyo. Grabe ko, umpisa ko pa lang, pawis na ako. Yun, mainit na ang ating mantika. Ilalagay na natin ang ating sibuyas at bawang. Pero unahin natin yung bawang. Sana hindi ako matalsikan. Oh. Isunod na agad natin ang ating sibuyas. Ayan guys, hintayin lang natin na mag golden brown yung sibuyas at yung bawang. So okay na guys, na siya, golden brown na siya. Hinaan lang natin ang ating apoy dahil ilalagay na natin ang ang chicken breast. Dahan-dahan lang kasi baka tumalsik. Tumatalsik nga siya guys. So, habang niluluto natin yung chicken, lalagyan natin siya ng oyster sauce. Lang siya, isang kutsara lang. Yung isang, tawag dito, kutsara malaki. Ayan guys, oyster sauce. Para magkalasa yung ating chicken. Hintayin lang natin maluto yung ating sahog, yung chicken. Habang niluluto yung chicken, naamoy ko yung yung oyster sauce. Ang sarap po talaga ng yung oyster sauce. Depende po sa inyo kung gaano karaming tubig ang ilalagay nyo. Depende sa noodles kung ilang peraso ang gagamitin nyo. So yan, siguro okay na sa akin yan. So habang hinahantay natin kumulo yung yung sabaw, ilagay na natin yung seasoning ng Pansit Canton.
yung noodles. Hatiin natin. So, ayan guys, ilalagay ko na yung, yung repolyo. Hinuli ko talaga yung repolyo kasi gusto ko sa repolyo, yung hindi siya gaanong, hindi siya overcook. Yung sakto lang. Yung kapag kinagat mo is, maririnig ka pang tunog. Haluin lang natin. So, ayan guys, luto na siya. Tikman muna natin kung okay na yung lasa niya. Ang sarap guys. Tapos yung noodles, kung luto na yung noodles. Okay na guys. Patayin na natin yung apoy. So, ayan na guys ang ating level up Pancit Canton. Level up Pancit Canton. So, ayan guys. Tapos na tayo magluto. Grabe, pawis na pawis ako. Bakit bebe? Iwan? Hindi na natin ipi-plating. Dahil mas masarap ang Pancit Canton kapag mainit pa. Guys, tingnan nyo, umuusok pa. Guys, oh. Yung chicken, sobrang lasa niya kasi yung oyster sauce yung nilagay ko. Yung niluto ko pala guys, medyo meron siyang konting sabaw kasi gusto ko may konting sabaw. Pero depende sa inyo kung bet nyo yung walang sabaw. Dagdagan nyo lang ng tubig or kontian nyo. So guys, yung mga mahilig sa Pancit Canton dyan, i-level up nyo na yung Pancit Canton dahil napakadali lang pong gawin. Ang mahirap lang ganito kasi sobrang init. Kasi yung tawag dito. Yung singaw na andyan talaga sa mukha mo lahat kaya napakainit talaga. Tingnan nyo naman, pawis na pawis ako. So yun na yung video guys. Please like kung nagustuhan niyo aking video and subscribe to my YouTube channel.
And don't forget to click the notification bell para update kayo sa mga susunod kong vlog. Bye!